Welcome to English Grammar Lesson Tagalog Edition with me, Teacher Maya, na magbibigay na naman sa inyo ng isang short quiz with answers and explanation. Simulan na natin. Anong verbs ang pwedeng magka-partner? Take this quiz to find out. Anong verb form ang tamang kapartner ng has dito? Ang option B ang tamang kapartner. Anong porma naman ng verb na sleep ang dapat kasunod ng had been? Sleeping ang tamang kasunod nito. Ano ang tamang verb form na kasunod ng should? Have ang dapat dito. Alin naman sa options ang tamang verb form para dito? Having ang sagot. Ano dapat ang kasunod ng didn't dito? No ang kasunod nito. Bakit yun ang answers? Ito ang explanation. Sa item na to, pina-identify kung ano ang forma ng main verb na kasunod ng has na helping verb. Past participle form ng verb ang kapartner ng has kung helping verb ito. Ang has with past participle ay isang present perfect tense ng verb. Kaya B ang sagot dito. Hindi A dahil simple past form ito ng go at hindi rin C dahil base form ito. Pinapa-identify ng item na to kung anong verb form ang kasunod ng had been na mga helping verbs. Ang had been ay pwedeng sundan ng ing form ng verb o ng past participle form. Kung ing form ang kasunod ng had been, past perfect continuous ito, na active ang voice, meaning ang subject ang gumawa ng action. Kung past participle ang kasunod ng had been, passive naman ito, meaning ang subject ang naka-receive ng action. Kung titingnan natin ang verb dito, ang sleep, isa itong intransitive verb. Walang object ang intransitive verb. Ang gagawa ng action ng isang intransitive verb ay ang subject mismo. So, gagamit tayo ng active form. Ang ing form ang dapat isunod sa helping verbs na had been. Kaya sleeping ang answer dito. Hindi ang option B dahil past participle ito. Hindi rin ang option C dahil nag-end ito sa past participle, kahit nagsimula ito sa ing form. Passive ang structure ng mga verbs na nagsisimula sa had been at ang last form ay past participle. So hindi bagay ang meaning ng option B and C para sa sentence na to. Sa item na to, pinapa-identify kung anong verb form ng have ang dapat ilagay between should and been. Now kung titingnan natin, nauna dito ang modal verb na should. Now tandaan natin na kapag ang modal ay susundan ng isa pang verb, ang form nito ay isang base form. So B ang sagot dito dahil ito ay isang base form. Sa item na to, pina-identify kung ano ang mauunang verb form sa linking verb na been. Ang options dito ay ang iba't ibang forma ng have. Makikita natin na ang phrase na to, ang blank been sick for a month, ay nagdi-describe sa subject na she. Kung ang verb form ay ginagamit para mag-describe ng isang noun or pronoun, kagaya ng item na to, ang pwedeng forma ng verb ay ing form or past participle. Sa options, meron tayong pinagpapapilian na ing form, ang option C, ang having, pero wala tayong past participle form. So obviously, ang having ang sagot dito.
Sa item na to, pinagpapapilian kung ano ang kasunod na verb ng helping verb na did. Ang pagpipilian ay iba't ibang porma ng verb na know. Now, ating tandaan na ang helping verb ng simple tenses na do, does, did, base form lang ang kapartner nila. Kahit pa singular yung subject. So, B ang sagot dito. Hindi A dahil ang new ay past form, hindi ito base form. Ang past na meaning ng sentence ay dinadala na ng helping verb na did. So, hindi na natin gawing past form ang main verb. Hindi rin knows sa option C ang sagot dahil hindi ito base form. Ang tense at saka ang pagiging singular or plural ng subject ay hindi na ipapakita ng mga main verbs ng simple tenses. Gagawin na ito ng helping verb na do, does, at did. That's all for this video. Thank you so much for watching. Have an amazing day.